subscribe my YouTube channel. Guys, please subscribe. Yeah. Please support follow me, my guys. Instagram. Watch out. Sige po, istorya pa mo. Ikaw guys. Galing kami ng Tagalog. Sige. Sagot sa language. Guys, we're from church. Yep. And we're walking. Yeah, there. Going there. Nag-gasa ni mo mga English. English is more English. Uy! I'm no good English. Sige tayo. Uy, gusto ko na itong history. So guys, 안녕하세요. 샬라나. So, ato tayo sa mga hotel kayo mag-check-in na dito lang kanina. Oh, yeah! Tamo guys, wait lang kami na. Wait lang. Wait for a minute. So, mahal kayo siya kanang per night po ito. Stay mo sa mga hotel kayo. Hindi na kinit. Naglakaw na ko. Agad-ras mo ba? 1,500. Nice. Oh, sige. Ito lang may kita sa inyo. Asa naman mo dito? Ay, Benje! Ay, sa akin! Say bye to the vlog! So, mauli na silang duha. Asa naman silang duha kay mauli na sila. Bye! Ay, bye! Si Harold, uy. Ay, say bye to the vlog! No. Dili. Bye, guys! Bye, vlog! Hi, guys. Bye, vlog! Welcome to Na-zoom, my guro guys! dito, te. Hoy, Benje! Ganun ano? Ay mo nang gi-zoom? Wala. Ay, dako magnaong. Gusto ko kunin. Ibang dito, lodoroy na. Basta. Ay, gano'n. Ako na yun. Nasa 7-Eleven. Aray. Oh, go ate mi guys. Ay, sige mo yung kunin. Uy, hapit namin sa mga hotel. Wait, mag-vlog na nga. Uy, hapit namin sa mga hotel. Or dili sa amin. Ato sa amin sa 7. Yes. So guys, naa namin sa mga hotel. Pero dili pa mi mo ato. Masaka dito. Tara, mo ni siya mga hotel. Dali. Atang ipakita nila. Sure. Mo ni siya mga hotel. Nag-stayhan karon. Of our... Yeah. Thumbnail. Uy, mag-picture kami. Atang i-thumbnail. Dali po. 1, 2, 3. Gitara? Wait, so wala man sila. 1, 2, 3. Wait, so ako din. 1, dali. 1, 2, 3. Oh, ari. So, mo siya guys. Mo niya mong hotel. Ay, hotel. Yeah. Yeah, pero. Ay, sana may everyday nagpuyo. So, alas 3 pa rin mag-snack sa 7-Eleven. Ano doon? Yeah, so mag-snack kami dito guys. So, later na lang ha. Ikato na lang ang video next. Hi guys! So, we're going to 7-Eleven. Yeah, hapit kami sa 7-Eleven. Mag-snack kami dito. Di mo, balik kami check-in sa mo hotel. Yeah, after na mo og snacks. So, tingani ka social lang mong life. Ano na no? Relax after Sunday church. Yeah. Going to the pizza after the fucking church. Okay naman may nasaktan. So, nadito ang 7-Eleven. Ha? Ano day? Wala lagi mo nanood. Ay. Wait na naman lang ako. Wait lang. 3:30 na Joy. Hello, sumo. Dili ka mo kita mo sa 7-Eleven less. Hello, dili na ako makapadayon sa mong vlog. So, bye-bye naman ni Leslie, guys. Bye. So, any last words? Bye, guys. Subscribe. Click like.
Magamit akong jet plane. Yeah. Hindi mo sakyan, te. So, yes. Hey guys, so back again and again and again and back again. Charge. For this video, gagawa tayo ng parang video at ang video gagawin na tayo. Ay. So, mag-temperature sa puna kami. Hello! Thank you, sir. We're vlogging our vlog. So, look at them. Right? So, nandito na tayo sa 7-Eleven. So guys, nakita namin sila dito. Hi vlog! Welcome to my guys! So, bibili muna kami ng ice cream na. So, let's go! I'm gonna kiss. Uy, give us a dog! Darao. Nakapalit mo diri. Ay. Wala na, dili na to available yung ice cream na kante. Oh, dili na. Oh, I'm so sorry guys. Hindi na available yung Sunday ice cream nila. Ano? Ngayon isa mag-vlog guys, no? Let's go. Wala may nagbad no? So unsa to paliton? Uy, unsa to? Cornetto na lang. Dili man available ang katong kuan. So, we're gonna pick. Tara! What's your stick man? Kami ako Anong tami palito nyo? O ni kwarta? Oh guys, nagbabalik na kami. So, nandito na. We're buying two cornetto. Yes, nawawala ang puso ko. Baka na sa'yo. So, ayun. So, ayun guys. They're paying na. Ate Mikay, anong ginagawa mo? Ano, ino mang ginamit ko barong i-balance lagi. So, Ihatag na ba yan? ikat na lang ito. So guys, ano na siya magipalit. Ang bayad na ng diri sa So guys, itong bumibili kami ng ito na ang cornetto. Ano yung sulat sa'yo? cute daw ko. Ang gabi. Nawala ang puso ko baka na siya. Uy, apili yun mo. Uy, ayaw sa. Ay, dyan. Nakala rin. Joshua, ang ginagawa mo? Tara,